Blessed day mga katap. So ngayon po dumating na po yung package na hinihintay ko. Ito po yung reel na Kastking Sharky 3 1000. So ngayon nung nakita ko yung review ng Kastking, parang naintriga ako kasi maliit na reel tapos ang lakas. Katulad ng 10+1 ball bearing. Yung ball bearing niya is 10+1, so 11. And then yung grams niya 210 grams. And then yung main shaft niya stainless steel na. And then yung drive gear niya zinc alloy. And then yung pinion gear niya brass na. And then yung carbon drag, ito nakakaloka. Yung carbon drag niya, bukod sa carbon drag na siya, naka triple disc pa. Tapos aluminum spool. Tapos water resistance na. Yung front plug niya, yung o-ring niya sealed na. Then may anti-reverse. Then yung ball bearing niya is stainless steel na. Then yung handle niya, yung pinaka rubber, EVA grip pa. Tapos yung pinaka roller niya is may anti-twist line. Ngayon, samahan niyo po ako, bubuksan natin po ito. Or siyempre, since na ngayon po is yung coronavirus, yung COVID, yung pandemic, so kailangan po natin mag-ingat, kaya nakagwantes po tayo kasi since nakararating lang po. Meron po akong, ito po yung ginagamit namin, pang-spray, ang disinfect. Yan po. Disinfectan po natin para sigurado. Siyempre, mag-gloves. And then, saan na po natin. Nakakaluho ko talaga itong rin nito. And, simple ulit. Kailangan po mag-ingat kasi mahirap na po. Diba? Isang pagkakamali, ito, mahirap. First impression, sa box pa lang, panalo na. Parang pabango lang. Okay ayos. Ang box, ang ganda. Natin. Spray natin. Sampo natin. Wow! Ang ganda po. Tignan nyo po. Sa box at box pa lang, talagang elegante ang dating. Yung kulay niya parang hindi po na lalayo sa Stradic CI4, parang ganon na maroon, black. Ganda, ang ganda siya, yung finishing niya, ang ganda. Then, ang cute niya, sobra. Tingnan natin. Yan po. Ang ganda ng packaging niya, sobra, panalo. So, yun. Po yung bale wire, ito po kasama. Ayun. Baka may pera. Ito, wala. Ito mga lang, sure sticker. Ayan. Ito po yung handle. Hindi ko na po papabubuksan sa lahat. Basta nasabi ko na po sa inyo kanina yung mga kung bakit po ako nagka-interest na bumili, kaya sobra sa liit niya. So ito po yung sinasabi ko na EVA grip na po siya. And then yung handle po niya maganda rin po kasi screw type na rin po. Wow, screw type na po siya. Ang ganda ng meron pang sharp, ganda ng pagkaan, sobra. Wow, sobra. Hindi umikot. Ang liit lang niya. Tingnan nyo naman. Ganda. Yung specs po niya, pwede nga pang pwede mo ng pang light diba? Automatic ba diba? Yung sa specs po niya, malupit. Tapos yung
Bail wire niya, oh, malaki na. Maganda. Maganda na siya. Kasi ito po yung sinasabi ko na ano, yung sa anti-twist line roller. Kasi sa iba po, lalo na sa mga Shimano, plain lang po yan. So kailangan po nating mag-backing ng mono para hindi po dumulas, or minsan nilalagyan po natin ng tape, yung electrical tape para hindi dumulas. Pero siya po, ayan po, meron na po siyang parang rubber. So yun, hindi na po siya dudulas. Kaya pwede direct na lang po, direct brake. Okay. Manalo po. Although na siyempre, kung talagang iano po natin sa UL specs, overqualified to. Panalo sobra. Galing. Panalo, ang ganda ng design, no? Ang ganda ng kulay. Tapos very affordable pa. Panalo. Diba? So guys, eto na po. Ayan. Sa panalo po. Talaga yung first impression ko, sobra ganda. Ito lang po masasabi ko sa first impression ko. Wow! Wow talaga. Wow. Ayan. So, yun po guys. Yun. Salamat po. Maraming salamat po. Bukas subukan ko po siyang itry. Tingnan natin kung magiging okay. So, yun po. Kastking Sharky 3 1000. Blessed morning mga ka-attack. So ngayon po, andito naman po tayo. Susubok po tayo sa ating spot. So ngayon, subukan po natin itong bago nating reel, which is Sharky, Kastking Sharky 3 1000. And mamatch up po natin sa Blue Sniper. Ayun, samahan niyo po ako guys. Sana makahuli. A few moments later. Uy! Fish on! Ay. Ako. Kapupunta sa batuan. Balik. Huwag dyan. Patay. I'm using Sharky 3 1000 with a Blue Sniper rod. Oof. Bigat. Uy. Oh my gosh, it's a king. I'm only alone.
Guys, oh, it's a king. Oh, guys, Sharky 1000. Oh, he did the job. And do sniper. Woo, guys, see, woo, a huge king. Woo, see, woo, 10 grams. Littma. Woo, thank God. Woo, yeah, yes, big one. Woo, yeah, guys. Oh, see, guys, how big. Woo. Guys, see, there is a kilos here, sir. Yeah, it's almost like a 4 kilos. Woo, good. Woo, pang entry na. Guys, thank you. Blue sniper, UL, and Sharky 3 torture test 1000. Good. Oh, very powerful drill. Oh my gosh.